Meanwhile, So yun, bumili po kami ng rep. Tapos ang magre-receive si Papa daw. Ngayon wala siyang alam kung ano yung binili namin dito. Sabi lang namin, bibili lang kami ng project ko, pero yun, wala talaga. So yun, ito yung rep guys. So yan na guys yung rep. Mapipill up na ng payment. Tapos ipapa-deliver na lang namin bukas. Tapos si Papa yung magre-receive. Wala siyang kamalay-malay. So yun, halos isang taon kaming walang rep, no? And finally, ito na guys, yung rep. Okay naman siya. Ayan na guys, pinapackage na nila para bukas. Kasama ko si Mama nga pala. So yun, may tinatanong siya. Nilagay na talaga nila yung momo. Lagyan ng mga daan sa tapo. Para isang ano. next day, So yun guys, nag-text na yung magde-deliver ng rep. And walang kamalay-malay si Papa na ngayon dadating yun. Actually 10 PM na, ngayon lang nag-text. So ano kayo magiging reaction niya mamaya. So yun, good luck kayo. Sana magustuhan niya. Balikan ko na lang kayo mamaya kapag yun din. meanwhile, Nandyan na daw sila guys. Nandyan na sila. So sasalubungin lang natin. Yeah, sasalubungin lang natin. Kasi baka maligaw sila. So let's go. Gabi na. So yan na guys yung rep. Ito na yung rep. So yun guys, nandito na guys yung rep. Ayun na yung rep, nandyan na. Hindi kita eh. Yung rep, ayan na, ayan na, ayan na. Here we go guys, nandito na yung rep. Nandito na, nandito na. Let's go. So yan guys, ito na. Ano yan? early the next morning, What's up guys? Welcome back To my channel. So yun guys, What's up guys? What's up? so yun guys, ito na yung time para i-unbox natin yung rep na binili namin sa mall. So yun, let's go. Tawagin na natin si Papa at si Mama para i-unbox na to. 3, 2, Ulit. 3, 2, 1, go! Go! Camera. Ano ba yan? Di ba? Isa mo mo kahit kita mo yan. Ay yan, hindi ako nakapag-out. Ano may unboxing ito? Ayun, cute.